Hi, hello! So, mag-unboxing tayo ngayon. Okay, ang tawag sa kanya is a corner floor lamp. Brand niya is Tan Baby. So, alam ko, I got it siguro, price na nabili ko siya is 1,150. Tingnan natin, hindi ko rin sigurado nakakalabas nito eh. Pero I was looking for something na medyo affordable na lights. I'm hoping that this can help me sa mga ibang shoots ko. At same time, may gusto ko yung environment sa aking area. I really like lights sa ano. So, yeah. Tingnan natin. So, unbox tayo. So, ito, kakarating lang. Saan ba to? Para ba natin bubuksan to? Ay, may konting punit na. So, that kind of helps. So, in terms of packaging, at least alam natin na medyo pinadran niya kung ano yung seller. Seller is Tan Baby Light talaga. So, in a sense, mismong source. Okay, that's good. That's good. Yan. So, this is it so far. Yan. Tingnan natin lahat ng angulo. First is, sige, hindi ko alam kung ano yung front. Kasi, halot pareho to eh. This is the front. Yan. So, ito yung light. Ito yung mga connect, ano niya, mga naka-detach siya, what's makuha mo. Meron daw app control. Voice control? May remote control, pati magic color. Itong dalawang to, meron yung ilaw ko sa likod. Itong ilaw na to sa parang may bluish light sa likod. Meron siya app control, remote control, pati magic color. At the moment, gamit ko remote to control the colors. Pero yun tingnan ko to, baka may pareho lang din. Ito LED floor light, so very generic ang itsura niya. Tapos pagdating dito, 2 amperes, 5 volt, 5V. Working temperature 20 to 50 C. Tapos remote control distance 10 to 20 meters. Tapos nakalagay din is advanced APP technology, hindi ko alam kung nagsabihin na. Thank you for your support. Made in China. Well, madami sa mga gamit natin made in China. Okay, so other sides, walang design to, walang design din ito. Dito siya ino-open. So, tignan natin. Open. Open and may manual na kasama. It's good. And the better, this is a better remote kaysa doon sa isang gamit kong ilaw. I think positioning niya is identical doon sa isang remote ko. Hindi ba? Kasi ito yung sa remote sa ilaw sa likod. Ito yung itsura niya. So, magkaiba siya. So, yeah. Tapos yung battery, may battery sa loob kasi may plastic itong remote. So, ito yung remote niya. So, yeah. Ito yung plug. Well, may kasama siyang tools. Yan. So, may kasama siyang tools. I like this. May kasama siyang screwdriver. May kasama din siya Allen wrench. And meron siyang parang yung paggagamitan ng Allen wrench. Parang screw na gagamitan ng Allen wrench. Tapos meron siyang parang rubber support sa mga para sa stand niya. So ito yung ilaw, ito yung malamang yung lalagay sa base. Tapos meron M, power and music. Hindi kaya to? Parang tubuan siya. Parang nag-beat sumusunod sa beat. Kasi pa sa mga ilaw. I'm running out of space. One of the lights ulit. And ito. Lights ulit ba ito? Lights ulit. Apat. Apat nga ba ito? Apat ito. That's nice. Next is yung
stand. So, ito, stand niya. So, dalawang stand. So, ito. So, tingnan natin. Try natin buuin. Okay. Nakalagay dito, loosen the screws. Pero ba, syempre, bago ko ma-loosen the screw, tanggalin ko muna yung tape. Okay, so ito yung magiging stand niya. Okay, so mukhang paa muna ang lalagyan natin. Okay. So, ang gagawin daw is loosen yung screw nitong piece na to. Kasi, not this piece. Huwag itong piece na to na merong extension ito. Kailangan i-loosen daw muna ito. Ito, may screw holes dito. Para masaksak siyang ganyan. Pero hindi siya masasaksak kasi nga nakaharang yung screw. So, kailangan mo nang i-loosen up yun. Okay, so, saan ang screwdriver thing? Usually, hindi ako naglalagay sa mga tools na kasama dito kasi mahirap siyang gamitin dahil ang liit. So, tanggal ko na yung first screw. Second screw. Ngayon, ilalagay na natin yung screw. Babalik natin siya. Secure it. Maganda yung pagkagawa dito sa kasi maganda yung pagpasok ng screw. Okay, so that's the first one. Next is itong neck plug. So ito yung susunod na ikakabit. Tanggalin ko lang siya sa So ito yung counting from the bottom, article 1. May nakalagay kasi dito, counting from the bottom, article 1. So, ganyan lang siya. It's very loose. So, yun yung medyo concern ko sa kanya. Medyo loose siya. Pero, lalagyan daw siya ng screw sa ilalim para mag-hold. This is the screw. Tapos, dalawa yung kanyang Allen wrench pala, no? Ngayon ko na napansin. So, dito lang siguro, at least patagpas na natin siguro. Tapos, we'll see how it goes. Yan. Yeah, I think ganyan siya. Tapos, we'll use the Allen wrench. Okay, so, nikot to, twist ko siyang ganyan. Hindi ko magawa kasi kanina nasa lap ko. So, kinakabahan ako masyado. Baka may matamaan ako, hindi ko gusto. So, ayan, so that's one. Adjust the direction of the light emulating surface. So, sinigurado ko siya nasa corner talaga yung ilaw niya. Stick the non-slip under the base. So ito, ilalagay ito dito sa corners na to. This one, and this one. Lalagay sa ilalim kasi ito yung apak sa floor. So ito, lagay ko dito. Ayan, so may paano siya. Next, I think wala namang to. Merong top. I think this is the top. Ito yung, may dalawa pa dito na So, yun, kahit anong naman yan, kahit anong posisyon yata. Counting from bottom. Wait, ano to? This is number 4. Number 3. Okay, so, ito yung number 1. Yung number 2. Ano to? What's the press down. Anong press down? Okay. Okay. Okay na yan. Next. Ito naman. Ang gulo na sa table ko actually. Ayun. Baba ko na to. Next level. Kasi kinakabahan ako na baka hindi mag-shock yung mga wire. Kasi maliliit yung mga wire niya. Yung talagang sobrang
tuldok lang talaga yung ano ng wire. Tapos medyo may pagkahaba pa. So if I'm worried na kamaya-maya hindi dumikit yung wire na maayos. Once umandar to, tapos umandar lahat, ibig sabihin maganda yung construction nito kahit na paano. Last one is this one. Tapos after nun, magte-testing tayo mag-plug. Yan. This one. Kasi pagpasok ko man sa kanya, diretso eh. So there's no reason bakit wala stop. Magte-testing tayo dito sa likod. Ayun oh! It works! Ayan! Nice! Maliwanag ba siya? I don't know kung maliwanag siya, but it's kind of working at the moment. Or try natin yung ano. So, try natin yung remote para makita nyo yung ilaw niya. And kung napapansin nyo, nagbabago-bago yung color niya. So, palitan ko nung ano, tatanggalin ko muna yung ano, ito para mag-connect yung battery niya. And battery is supposed to be connected. Tapos try natin off. Yun, on. Tapos yan natin ng ano lang, color. Yan, purple. Natin blue. Yan, blue. Green. That's blue, that's green, that's yellow. Di lang yata kita sa camera pero it is, ano naman, mukhang tama naman. Tapos ito is white. Tama? It's kind of white. Nasa purple ulit. Yeah, I kind of like that. Tingnan natin ano. So for what ano? Tingnan, I just have to see kung effective ba talaga siya. Is it enough light? Is it strong enough to light me up a bit? Kung kailangan. I'm not sure if it's strong enough to light up yung area. Pero it does look cool. Pero yun, ang problem ko pa, wala pa yung extension cord na hinihintay ko. Kasi ang plano ko dapat dito may extension cord, tapos lalagay ko siya either on that corner or dito sa isang corner dito. Pero yun yan, it's still planning thing. Ako ng plano, hindi ko talagang gusto kong mangyari. Hindi ko pa alam. Pero yeah, it has that ano naman. At least it lights up yung area a bit. Kasi ang dilim nitong area. Pero yeah, so far that's kind of working. Tapos ano to? Hindi ko pa alam kung ano mga ibang functionality ng mga to. Hindi ko alam kung ano to? Meron dito speed. Meron dito mga 1 hour, 2 hour. Ano to? Hindi ko alam, baka mamatay siya in ano, that number of hours. So meron pa mga ano, meron pa mga functionality na hindi ko pa alam. Pero that's interesting. I don't plan to use it for music. Talagang gusto ko parang ambient lang siya, ambient light lang. So I'm happy so far. I'm happy na gumagana siya. Off to muna natin. Yes, it works. It works. Ayun. So that's my unboxing and yung testing sa corner light. Para makita nyo siguro yung height. Hindi ko lang kung makikita nyo na maayos yung height. Pero yeah, it is working. Tanggalin ko lang, tingnan ko kung makikita ng buo. Sa base sa setup ko, mukhang hindi makikita. Pero yeah, it's pretty, naman. It's pretty tall. Actually, parang 5 feet. Parang 5 feet high yung ilaw. So yeah, I'm happy with this. I'm happy sa purchase. Thank you dun sa nabilan ko. Sa bili ko to sa Lazada, tanbabylight.ph. Titignan ko ibang products sila kasi so far na-impressed naman ako dito. Tignan ko ibang products sila. And maybe makabili ulit ako sa pa. I don't know. I was deciding, meron kasing offer to na dapat dalawa para mas mura dapat. Pero kasi I didn't want to invest into something na hindi ko na sigurado kung okay siya o hindi. Pero right now, I am happy. It works. It works fine. It works well. Ayun. Anyway, thank you very much. Yun na yung aking video.
Thank you. You guys take care and like, share, subscribe. Thank you very much and bye-bye.